welcome to my channel! For today's vlog, I'm going to unbox an iPhone. Okay, anong iPhone to? It's an iPhone 11 Pro Max Gold. Here! Pero, wait. Bago ko natin i-unbox, ipakita ko muna sa inyo yung dati kong iPhone 6 Plus. Okay. This is my old iPhone 6 Plus. I got this year 2015. Of course, binili lang ito sa Mall of Asia. But look, matibay pa siya. Okay? Ako kasi yung taong hindi ako mahilig magbili-bili ng gadget, not unless kailangan talaga. Okay? So, this is very useful for business. Okay. Let's unbox it na. Unbox it na natin. Ay, ang kati ng face ko. Ah, makating face ko. Okay, here. Okay, dineliver lang to sa akin, no? Kahapon. Ito na siya, guys. Yan. Okay. Oh no! Oh my God! Ano ba? Bago-bago lang nalaglag na kaagad. Oh my God. Ang hirap mag-vlog ng ganito, ha? Sorry. Nanonood. Pasensya na kayo, hindi pa ako masyadong pro sa pag-vlog. But this one is nice. Wow! Ang ganda niya, ha? Okay, let's compare. Okay, alisin natin ang housing. Okay? This one is iPhone 6 Plus. Year 2015. I got this year 2015. Then after 5 years, here comes iPhone 11 Pro Max. Wow, ang laki ng iniba ng camera. Tatlo talaga. Okay. Here. It's nice. Kaso nalaglag na siya. Pagbukas ko, nalaglag na kaagad. Depreciated na kaagad. At, wow, may gas-gas na siya, oh. Ayan, oh, nagasgas na kaagad. Ano ba yan? Okay, balik tayo. Game. Hindi ko matanggap na nalaglag siya kaagad. First time ko palang magbablog. Ganito na nangyari. Ano ba yan? Oh, anyway, let's compare. This one is very light. iPhone 6 Plus. And medyo, ano to ha? Medyo mabigat to ha? Okay. But this one is very light. Same size lang naman sila. Okay. Oh, by the way, para hindi masira, meron akong na-receive na leather case. Yay! I don't know bakit yellow. Yellow is not my favorite color. Siguro wala lang siyang mapiling ibang ano. Okay. O, kung nagtataka kayo, meron akong personal shopper na bumili nito. Kasi hindi ako lumabas. Saka ko nasasabihan kung bakit hindi ako lumabas. Okay? Okay. Akala ko hindi tayo nagpe-play. Oh, this is nice. Ulitin natin. Here. Wow, it's yellow. Medyo nag-iisip ako kung yellow or red. Pero kasi parang ang init ng pakiramdam ko sa red na yun. Okay. Para medyo magaan sa feeling. So, ilagay na natin, para hindi na siya malaglag ulit. Okay. Ay, wala pa pala tayong SIM card. So, how to put this one? Okay. Here. So, nice. So, ito na ang gagamitin kong pang vlog. Okay, guys.
Kung nasihan kayo sa video ko na to, just give me a thumbs up and not... Okay. Let's compare. Ayan. Okay. Guys, please subscribe to my channel. This is my first video. Nalaglag pa tong phone. Pagbukas na pagbukas ko.